And ini-invite ko kayong lahat na manood ng Nandito Ako on Feb 20, starring of course our international superstar, David Archuleta, dito sa Kapatid Network. Magandang palayam kay Aiko Melendez. Pero Zoran, meron lang akong tanong. Ipinagkatiwala ba sa'yo ni Aiko kung sino yung babaeng sangkot doon sa unang pambababae ni Jomarie na hindi niya pinatawad? Hindi niya sinabi sa akin, okay. Pero I was pushing her to tell me dahil meron din sa nagulat na din ako na ng babae pala dahil yun ang rason. Pero hindi niya talaga sinabi sa akin. Okay. Pero I'm pretty sure alam mo ata, Nanay Christy. Parang pareho lang ang iniisip nating dalawa, siya diba? Ba yun? Ako, yun ang alam ko. Ewan ko lang sa'yo. Your ako honor. Na, sinabi niya sa akin before na yun. Pero hindi tayo nakapagpaalam, kaya I'm sure di mo sasabihin. Hindi. Tama. Impeachy Congress mo. Lang. At saka tapos na rin yun na yun. Baka ano, may masagasaan. At saka nakakatuwa dahil sila ni Jelly Dabila na magkaibigan, magkasama ngayon dito sa TV5. Saan dito ako. Okay. Diba? Ano yun? Hindi, kaya pala nagkaroon sila ng conflict before. Batuhan ng words with that girl. So meron ka na talagang tinitiyak ngayon kung sino yun. Siya na yun. But they're all okay now. Anong letra ba ang pangalan? Una ba o huli ng alphabetikong Pilipino at Ingles? Okay, sumasagot ang press una raw. Okay, nako, gustong makisali ni Fu, walang magawa. Narito na po siya, Mr. Fu. Parang gusto ko i-reveal pero wanna afraid. Dahil dyan, ano ba ang tunay na kwento dito sa issue na deport daw itong si Christian Bautista? Naka-apekto ba ito sa kanyang career sa ibang bansa? Sasagutin niya ito. Go! January 27, Biyernes, nang unang pumutok sa mga pahayagan at social networking sites ang tungkol sa Dimonoy pagkakadeport ni Christian Bautista mula sa Indonesia at ang dahilan, maling visa. Hindi ito ang unang pagkakataong nag-show si Christian sa Indonesia, kaya laking gulat ng kanyang mga fans na mangyari ito. Okay, siguro mga 5-6 years na ako pumupunta-punta doon sa Indonesia. At tama po yung visa ko, walang problema. Unfortunately, yung last po na punta ko, yung manager ko, mali yung kinuha niya na agent para kumuha ng visa. So, nung nag-perform na po ako doon, pinatawag ako ng immigration after, sinasabi sa akin na yun, mali yung visa ko. So, ako nagtataka kasi, bakit nagkakamali eh? Ang dalas-dalas ko na dito. Pag-check ko po sa passport, yun nga, mali pala. So, siyempre, in-interview ako ng immigration, tapos in-explain ko sa kanila na wala akong kinalaman dito. Sa tagal ko na dito sa Indonesia, hindi ko magagawang baliin pa yung batas. Pero hindi pa doon natatapos ang issue. Dahil kasunod nito ay lumabas naman ang balitang Dimonoy band na ang singer sa Indonesia. Hindi po totoo. Sabi naman nila, hindi to criminal investigation, this is just tanungan lang. At alam namin na wala akong kasalanan. So yun, nakauwi po ako na maayos, tapos inaayosa po yung pagbalik ko sa Indonesia sa February. Maganda ang career ni Christian sa Indonesia. Superstar pa nga ang status niya doon. Pero posible kayang ito rin na naging dahilan kung bakit nagkaroon ng problema at idinaan lamang sa palakasan ang kanyang visa? Yun yung kailangan ko i-find out. Kasi kung minamadali lang nila yung proseso, hindi ako agree doon. For 5-6 years, dumadaan ako sa tamang proseso. Tapos mamadaliin nila. Tapos ako, pangalan ko sira. Hindi ko gusto yun. Pero paano kung yun nga talaga ang motibo? Handa ba siyang magsampa ng demanda? Pag ganon ang kanilang motibo, i-investigahan po natin. Tapos titingnan natin kung ano ang tamang paraan. Kasi ayoko rin naman na magkaroon ng mga kaaway. Management ko po talagang tumulong sa akin, saka tumulong sa manager ko dun sa Indonesia. Talagang tinulungan nila, pinrotektahan nila ako at inalagaan po nila ako. Sina Carlo Rosa at Stages. Kaya naman para sa mga artistang gustong mag-show sa ibang bansa, may simpleng paalala sa kanila si Christian na tiyak na makatutulong ng malaki sa kanila. Trust the right people at i-check mo pa rin yung mga documents mo. Next take of Love and War. Newest kapatid love team JC De Vera at Nadine Samonte nagkwento tungkol sa kani-kanilang love life at sa gerang namamagitan sa mga pamilya sa teleserye nilang Valiente. Dahil sa kanilang mga maseselang eksena, posible kaya magka-develop pa ng dalawa? Abangan mamaya ang maintrigang usapan sa Hello Dolly!
kating kapatid. Mga magkakapatid sa showbiz, naghati-hating sinagot ang mga intrigang may kinalaman sa kanilang kapatiran. Ano kaya ang madalas nilang pag-awayan? Abangan!